So, bago tayo magbihis, mag-ready lang ako kasi punta kaming tindahan na naman. So, meron lang akong i-chika sa inyo. Nagulat ako kagabi. Kasi po, itong asawa ko, meron siyang sinabi sa akin. Nag-usap kami tungkol sa mga buhay namin noon at saka yung about sa ina niya, yung mga memories namin ba. Pero nagulat ako sa sinabi niya. Kasi sabi ko, alam ko naman, kasi meron kaming pinapanood na video tungkol sa marriage ba ng Pinay na interview, foreigner, and then in-interview siya ng ibang foreigner kung ano yung buhay niya doon sa Pilipinas. So ngayon, ini-interview siya, sabi pa, so, kumusta yung buhay mo, ganun-ganon, sa Pinay, ganyan. So, masaya naman siya, ganun. Ang interviewer nagsabi, so, kumusta yung family mo sa US? May reaction ba sila? Kasi bata pa, 19 years old, and then 60 na yung lalaki. And so, okay naman, sabi pa niya, wala naman, pero yung best friend daw niya is parang may reaction ba sa nangyari kasi nga bata pa, 19 yung Pinay, and then 60s plus na yung lalaki. I said, how about our situation, Han? Is happen like that? Some of your friends, family? Pero nagulat ako, sabi niya, kasi sabi pa niya, yung family daw niya is yung parang hindi sila, yung parang so yung ina niya is a different story kasi nga nagka-problema, may sinasabi yung mga ina niya tungkol sa akin nung naano na siya ba, yung dementia na siya, yung parang tumanda na siya, yung mga ulyanin. At sabi pa ni Tami sa akin, yung isang kapatid niya, hindi ko na pangalanan, yung isang kapatid daw niya is nawala naman, yung patay na. So yung isang kapatid niya is isa daw siyang instigator. Sabi ko, anong instigator? Sabi ko. So, sabi pa niya, yung every time na may argument, kami, simple argument, ganun, sabihin daw agad sa kanya na, don't put up with her. Why you put up with her? You know, ibalik mo na sa Pilipinas. Kaya pala, that time, rinig ko palagi na every time na may something kami ni Tami, hindi naman kasi perfect yung namin, no? Hindi naman perfect, may issue tungkol sa family lang din yan. So, palagi kong naririnig yung taong yun na, send her back, buy her a ticket, send her back. Like, para akong para akong bagay na pwede lang ibalik doon, ipalit. Parang wala akong sariling, sa buhay ko na parang sila yung may hawak ng buhay ko na isend nila ako doon, pabalik, ganun. So, yun yung ako, nagulat ako kasi yun pala yun. Kaya pala, sabi ko, palagi ko siyang naririnig doon sa kusina na magsasabi na, ibalik ako sa Pinas. Di ba? Grabe naman yun. Ibalik ako sa Pinas. Pag sure na, sabi sa isip ko ba noon. Galit ako talaga sa kanya kasi, sabi ko, galit siya sa akin. Sabi, so what else? Di ba? Na-intriga ako. Sabi ko, what else? Yung parang sinusulsulan daw yung ina niya. Naging chismoso si Tami. Hindi nga yun nakatulong, mga loves, sa ina niya na maghatid. May sasakyan siya, dialysis. Hindi siya nakatulong na ihatid yung ina niya sa dialysis. Ako pa yung babangon ng maaga para mag-asikaso ng umagahan niya, and then mag-taxi. Kasi hindi pa ako nag-drive that time. Nag-taxi. So, ganyan kawalang hiya yung babaeng yun. Yun siya. So, matagal na yun, pero I forgive her, and hopefully, ang puso niya na bago siya namatay, na humingi siya ng tawad kasi hindi niya kilala yung Panginoon. Wala silang Diyos, yung babaeng yun. Wala, sabi ni Tami, doon siya nasasaktan kasi kahit man lang sa pag-alala sa Panginoon, yung parang may Panginoon. So, ang nila, walang Panginoon. Yun siya. So, yun yung sana pinatawad siya. Sana na humingi siya ng tawad bago siya nawala. Sabi ko sa asawa ko, alam mo bakit, galit na galit yun nung nagkita tayo, nag-asawa tayo, or ganyan. Bakit ayaw niya ako? Kasi po, gusto niya kung anong sayo sa kanya. Kasi si Tami, ang akala nila hindi na mag-asawa. So, naging chismisa na tayo, mga labs, sa prangkahan, kasi nagulat talaga ako sa sinabi ni Tami na isa siyang instigator, na parang ayaw niya tayong magbati. Gusto niyang mag-away tayo ng away hanggang maghiwalay. Ganyan daw yun siya. So kaya yun, sabi ko sa kanya, kaya ganyan yung kapatid mo, na intindihan ko naman, kasi gusto niya maging sa kanya yung kondo. O, kung yung mga
ari-arian mo, yung mga investment mo, sasakyan, kung anong naipundar mo, gusto niya sa'yo, sa kanya at sa mga anak niya. So yun, sabi ko sa kay Tami, sinupalpal ko si Tami ng katotohanan, kasi talaga yun palagi yung bukang bibig niya na, yun yung, yung parang hindi nila nakala na mag-asawa si Tami, at palagi niya sinasabi na, oh, yung kondo mo, what happened, gusto niya sa ganun. So kaya naano ko sa utak ko na, yun yung niya, pero sabi din ni Tami sa akin, yes, I know. Yun yung gusto niya, sabi niya sa akin. So, sabi ko, so alam mo talaga din pala na yun yung gusto nila. Gusto niya na yung mga naipundar mo sa kanya. Kasi sabi pa ni Tami din na, dahil po ganyan po yung utak niya, kasi siya yung panganay at sinasanay siya ng parents nila na yun siya, yung parang hindi siya magkugi sa Bisaya, hindi siya at kung yung gusto niya, bigyan siya ng bigyan. Kasi siya yung panganay, sinanay kasi siya, mga loves. Ibigay yung gusto, pinaeskwela. Matalino yun, mga loves. Grabe yung talino. Grabe talaga ang talino, pero hindi ginamit. So yun, sabi pa niya, kaya ganyan siya. So kaya, sabi ko, nagits ko naman din siya. So, I understand her, nagalit siya sa akin, pero grabe naman na, yung parang instigator na siya, na parang hindi niya kami gustong magkabalikan. So yun, kahit kasiyahan ni Tami, yun yung ko sa kay Tami, kahit kasiyahan mo pala, gusto nilang hindi ka masaya. Kasi masaya kami ni Tami. Yung parang, alam mo na, yung luka-luka kasi ako, yung buhay niya, sabi ko sa kanya, yung buhay mo is hindi naging boring ng dahil sa akin. So, sabi ko, thank you. Sabi ko sa kanya, thank you na hindi mo ako iniwan at hindi ka nakikinig sa mga ganun ng kapatid mo or mga kapatid mo. Sabi ko, hindi na ako magtanong sa ibang kapatid, pero yun na lang siya. So, alam ko naman na yung ibang kapatid mo is may something na ganun, pero hindi nila binuvocal like the other one, na binuvocal na sinasabi sa'yo na talagang ganyan. Kasi yung ibang kapatid mo is quiet lang sila, pero makikita mo through something, kasi hindi naman tayo, may instinct tayo mga babae, lalo na yung mga manugang or mga kapatid ng mga asawa natin, may instinct tayo kung sino yung mabait. May mabait pero may tinatago, yung ganyan. Pero yung isa talaga is walang tinatago, talagang harap-harapan. Maririnig ko nga yun noon. So kaya sabi ko kay Tami, so salamat for sa nagtagal tayong dalawa, at nandito pa rin tayong dalawa hanggang ngayon. Pasalamat pa rin ako sa iyo dahil hindi ka nakikinig sa kanila, na lalo na sa ina mo, kasi ina mo yun. Well, actually sabi pa niya, well, yung ina ko, wag ka nang doon kasi nagets ko naman yun, kasi sobrang tanda na, almost 80 na ata yan siya. Parang yung utak niya is malala na. Sinabihan niya si Tami, wag kang maniwala. Sabi niya, nandun kami sa living room ha. Nag-away silang mag-ina. Sabi pa niya, kasi si Tami ayaw makinig, sinasabihan siya, sabi ko nga sa iyo, wag kang maniwala sa kanya, kasi puro kasi nungalingan. O, diba? Ang sakit, mga loves, na marinig yun. Pero yun, sabi ni Tami, matanda na yun, ulyani na, may na, at saka yung kapatid ko, ganun. So sabi ni Tami, huwag kang mag-alala. Pero ang sakit, mga loves. Pero hanggang sa dulo ng walang hanggang sa dulo, ko yun, inalagaan ko yun siya. Yung kahit wala na siya dito for 3 months sa amin, bago siya namatay, nandun pa rin ako sa kapatid niya, inalagaan ko pa rin. So yun, chismis tuloy tayo, mga loves. Kasi gulat na gulat ako, mga loves. Sabi ko kay Tami, well, kung buhay pa yun, hindi mo sa akin sasabihin na ganyan yung mga sinasabi sa'yo ha. Ganyan, sabi ko, kung buhay pa yun, hindi mo sinasabi yan sa akin. So hindi ko yan talaga totally malalaman. Pero alam ko naman sa instinct ko na hindi niya ako gusto, sabi ko.